kalahuron nga mga Kristiyanos or Christians in the place of my birth, ingon man ang mga katawhan or each and everyone who live in sojourn in the home of my people. Mayong adlaw kanatong tanan. Padayon sa kita niining atong programa nga giuluhan og lanok sa kamingawan or Echoes from the Wilderness. Ang maong programa nagatinguha sa tuki, pagsabot sa pulong aron mahimong mabungahon dinhi sa kahimtang o kagamhanan sa kalibutan sa katawhan. Kay ang atong manunobos si Kristo, anak sa Diyos, ni kunsad nagpakatao dinhi sa yuta aron maluwas ang tao, maluwas, makaangkon og kaluwasan dinhi sa yuta, maingon dito sa langit. Ngayon ngayon siguro mo nga may pagkamakata may pagkabalak nun ang alagad sa lanot. Yan ang pulong nga. Pero paminawa ang pulong, unsa may pulong ni Kristo. Unsa may gitudlo niya nga pangaliya sa tao. Unsa gitudlo niya karon talikda na sagara sa mga Kristiyano, talikod na sa mga pangatiyon, sa mga pangaliya. Unsa may gitudlo niya siya, ayaw ka mo pagsigig yaw-yaw kung ka mo mag-ampo. Ingnan ninyo pag-ampo. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth. Thy will be done on earth. Ngunit konsad siya. Ewan ang kabubuton sa Diyos. Mabuhat. Mapahiluna. Mapahimuslan. Makahatag o kagawasan sa tao din sa yuta. Mukha na ang patuyuan sa pag... Kaya ang kugmas Ginoo ito na sa langit ito niya. Ang katawhan kulang man sa pulong. Kulang man sa pulong nga magdala kaluwasan sa ilang mga kalisdanan. Kaluwasan sa mga kaluwasan. Asam ta maluwas. Maluwas ang tao sa pagkagapos ni Satanas. Kulang sa pulong. Ang tao kulang sa pulong. Mga kidaan niya ang pulong. Matod pa sa Ebanghelyo ni John the Baptist. Ebanghelyo ni si John the Evangelist. In the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word was God. Wa naman kidna. Ano nga Ebanghelyo ni John, nag-ingon siya, the Word was God. And the Word was made flesh and dwelt among us. Wa man gid intawon kana tagain lang kahulugan, pagtagad o pagsapot sa mga Kristiyano. Laki kininyong alaga niya. Naglibog sa kung sa napakasultiha. In the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word was God. And the Word was made flesh and dwelt among us. Ito sa akong kabataan, naglibog sa pulong nga. Nawahit nga ko pagtawag, kinaamog niya parabol sa workers in the vineyard na nainawahis pagtawag. Nagkaroon, ako nang naaninaw,
nga ang pulong mao ang Ginoo. Ang pulong ang sabot ka no kung maka-angkon ka mo makatuo ka mo ng pulong mo ang Ginoo. Ang pulong mao ang Ginoo. Ang pulong ni Kristo. Ang pulong ni Kristo ng Ginoo niya karon. In the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word was God. Halos wala ko lang. Sabot na sa paghupat. And the Word became flesh and dwelt among us. Sabot na. Ang pulong ng Ginoo niya karon. Pero ano mas kailan sa ilang Ginoo. Naglalis naman sila. Okay. Ako ito nabatian ito sa radio. Evangelical ni angkon evangelical. Interview dito Karen Abel. Ana mo na. Kinsa ba Ginoo nga dunam sa kuno siya Ginoo katong naghingag stupid ka dunam sa kuno siya Ginoo. Nakinsa mo din na Ginoo ha? Nagikutan nga stupid God. Naam sa kuno siya Ginoo. Nya kanang inyong Ginoo nga gingan lang stupid God. Kinsam sa na Ginoo ha? Ito ka. Kinsa Ginoo pero kung ang tao sabton, utang siya ng at itong kiingon ni San Juan. In the beginning was the Word. The Word was with God, and the Word was God. And the Word was made flesh, and dwelt among us. So, ang pulong na may Ginoo. Pasan mo. Mau siguro ka. Ngayon mato si atong evangelical si supak sa siya. Nasukok po siya. Galit daw siya sa pamulo na stupid ka. Naingon siya na kumon man ang Ginoo. Ang Ginoo sa mga evangelikal, sa mga Katoliko, kumon pareha sa mga Ginoo. Lain-lain lang o sa tayo mga sulti, lain-lain lang o mga pamaagis, pag-ampo, mga katingali ito. Hindi kumon ako. Angay lang yun nga makumon. Pero kung sa mga Ginooha nga makumon na ito, sa pagdili Kristiyanos, kung sa mga Ginooha, nga kung mahimo na ito nga iyon nga kumon, wak na tayo panagbangi, parehas ba? Kung sa mga, kung sa Ginooha, nga makumon, masama sa tanan pag tinuuan, sama na sila Ginoo. Kung sa mga Ginooha. Saho na ito sa kung sa Ginoo. Kung sa Ginoo. And so Pilate said to him, "Then you are a king." Sabi ang hari. Jesus answered, "You say I am a king. You say I am a king. Ikaw na king. I am a king." Sa may kalambikitan niya itong kiingon nga, the Word was made flesh and dwelt among us, and the Word is God. You say, I am a king. He is the Word. And the Word is God. And God is the king. You say, I am a king. Kung imong sige kita sa ulog sa
mahal adlaw yun pangutana si balik-balik nga ipamulong muna pupang ito ha pangutana ni pamulong muna abot you say I am a king ako ang pulong mo ang Ginoo ano yung anak siya o sabot niya you say I am a king dayo siya for this I was born and for this I came into the world to testify to the truth. Pilate, testify to the truth, and everyone who listens to me, and everyone who belongs to the truth listens in my voice. Pilate said to him, "What is the truth?" What is the truth? Not Christians, what is the truth? What is the truth? Ang kamatuoran de sa katao nga akong gipangutana rin dito sa katao kanto sila sa seminar ko. What is the truth? Unsa man ang kamatuoran? Sa man ang kamatuoran. Ang kamatuoran mo ang pulong sa Diyos. Correct. O sarili ka tao dito. Ang kamatuoran mo ang pulong sa Diyos. Ang pulong ni Kristo. Pero ang kamatuoran, matod pa din niya sa Biblia, sa niya sa atong balaan kasulutan. Ang kamatuoran nasusama sa treasure, kanang treasure na isikihal pangitas mga tao, treasure ni masita. Iso de pangitaon ko. Isip pangitaon ang kamatuoran. It's like a treasure hidden under the ground. Mao nga ang ebanghelyo mao kana ang pulong. Ang ebanghelyo ng tagmisa mao kana ang pulong. Ang pulong mao kana ang pulong. Ang ebanghelyo mao kana ang ebanghelyo ang pulong. Uman sa pagbasa sa pulong, pagwali sa pati, mangalawat o sa may kalawat. Kalawat ka ni Kristo, kinsa mas Kristo. Ano di Kristo, ikaw? Abungo ka? Ikalawat. Mangalawat tayo. Sa may kalawat, ang pulong. Gidawat mga pulong, ihimo mong lakip sa imong pagkatao, sa imong kasing-kasing, sa mga nakuna. Ang pulong sa ebanghelyo. Naikog mo sa akong ipangutaw ng sultuhan. Kasagaras na minaw ron, kasagaras mga Kristiyanos, mamisa dito man, inipasas pulong. Upan ito ka, upan ito tapi, upan ito. Naglingiw-lingiw, maminaw pulong, kaya sabto na pulong sa pare, sabot. Takam sa giyaw-yaw pare. Ilan na palabyo ng ebanghelyo. Pero mao ka na ang atong Ginoo ang pulong. Baka subay kita sa pulong, dili na tamo ingon, dili na ingon stupid God. Kaya ang pulong, di man stupido. Ang pulong, di kinatawag ng stupido. Ang Biblia, di matawag ng stupido. Puros insakto. Tanang gusto mumulit-ang, mamitik ni Kristo, puros nang gasupok. Mao ka na ang pulong. Ang sabay pulong. Basta manimpal. Kung sa pulong, kung ang pulong na sa Biblia, ang pulong ni Kristo, di itong pulong sa mga propita, pero matod pa ni Kristo nga, I do not come to destroy the law and the prophets. Pero kulang lang, I come to perfect it. Kulang lang, pero sa ito. Kulang.
Mungada siya sa pulo aron mahingpit ang kagawasan, kaluwasan sa tao. Hindi sa yuta. Ayun sila. Maluwas ka ni sa yuta. Whoever is bound on earth will be bound in heaven. Aron maluwas ang tao din sa yuta. Idadaan niya og pulong ang kaluwas sa tao, pero ang pulong wa masabti. Yan naasay na sabtan ng pulong apan gitalikdan, isupak. Wa masabti. Nasa mo masabti. Yan nasa pulong nga nasabtan apan isupak man. Gitalikdan man kay gaduda. Sama ni San Pedro. Yan ay kauban ni si Kristo. Pag nagduda siya, itong the walking in the water, nagduda siya sa pulong ni Kristo, tislaob siya. Muna ni taburon sa mga Pilipino. Nisupak, o sa ilang, wala sila pagsalig sa pulong, natislaob. Natislaob sa dakong, sa naglagitong nga laod sa kataladma. Atong Domingo unsa may pulong, ang kanang pulong wala sabti. Atong Domingo unsa may pulong, matut pa sa Cardinal, justice. Kaya hisgot justice ato natapos itong iyan. Sa titawag ato na nga dugol, expose na ko, no? Umili mo ko ito yan, umili. Justice, what to justice. Wagi justice dito na atong basahon. When Jesus had crossed again to the other side, a large crowd gathered around him, and he stayed close to the sea. One of the synagogue's officials, named Jairus, came forward, saying him, he fell at his feet and pleaded earnestly with him, saying, "My daughter is at the point of death. Please come. Lay your hands on her, that she may get well and live." He went off with him, and a large crowd followed him and pressed upon him. There was a woman afflicted with hemorrhages for 12 years. She had suffered greatly at the hands of many doctors and had spent all that she had. Yet she was not helped, but only grew worse. She had heard about Jesus and came up behind him in the crowd and touched his cloak. She said, if I but touch his clothes, I shall be cured." Immediately her flow of blood dried up. She felt in her body that she was healed of her affliction. Jesus, aware at once that power had gone out of him, got out from him, turned around the crowd and asked, "Who touched my clothes?" But the disciples said to him, "You see how the crowd is pressing upon you, and yet you ask, 'Who touched me?'" And he looked around to see who had done it. The woman, realizing what had happened to her, approached in fear and trembling. She fell down before Jesus and told him the whole truth.
He said to her, daughter, your faith has saved you. Go in peace and be cured of your affliction. May justice of own Diyos. Faith, ma. See, to justice. While he was still speaking, people from the synagogue official's house arrived and said, your daughter has died. Why trouble the teacher any longer? Disregarding the message that was reported, Jesus said to the synagogue officials, do not be afraid, just have faith. Do not be afraid, just have faith. He did not allow anyone to accompany him inside except Peter, James, and John, the brother of James. When they arrived at the house of the synagogue officials, he could sight the commotion, people weeping and wailing loudly. So he went in and said to them, why this commotion and weeping? The child is not dead, but asleep. And they ridiculed him. Then he put them all out. He took along the child's father and mother and those who were with him and entered the room where the child was. He took the child by the hand and said to her, Talita kum, which means, little girl, I say to you, arise. The girl of 12 years, a child of 12, arose immediately and walked around. At that, they were astounded. They were utterly astounded. He gave strict orders that no one should know this and said that she should be, and said that she should be given something to eat. Gospel. Muna ang gospel at Domingo niya. Sa may mensahe. Sa may mensahe. Faith. Dili justice, faith. Tiwala sa Diyos. Sige mo lang tiwala sa Diyos. Sa pulong, tiwala ang mga Pilipino. Ang salita, tiwala sa Diyos. Tiwala sa pulong. Sa pulong ra. Pero sa buhat, sa pagmukom nila, sa likoy ang pulong sa Diyos. Isa likoy sa Kristo, kasi Kristo mo ng pulong. Isa likoy ang pulong, isa likoy sa Kristo. Tiwala sa Diyos. Tiwala sa Diyos. Nga naman. Faith, nga nung nawagtang man ang faith sa katawhan. Nga nung nawagtang ang unsay nakawagtang sa pagsalig sa tiwala sa tao sa Ginoo, unsay nakawagtang. Kana ang natawagtan. Ang natawagtan mo ang kahadlok. Niingon si Kristo, maubitaw ko si Kristo, niingon na, do not be afraid, just have faith. So, mahadlok ka ni, do not be afraid, just have faith. Maka nag-isulti na, do not be afraid,
mga tao, hadlok. Manakinhangan ang tao, ito pa katong for basic freedom. Aron makatuman sa pulong sa Diyos, aron di masimang. Ito pa ni, hindi man ito. Kinhangan ang tao. Freedom from fear. Freedom from fear. Sa ito, sa freedom. Is the freedom, sabot sa freedom. Freedom from fear. And freedom from what? Freedom from speech and freedom to worship God according to His conscience. Ang nawagtan, ang atong kagamhanan unang-una, wa man kahatag freedom from fear katong ingon ni Franklin Delano Roosevelt. Freedom from fear. Unsa man freedom from fear? Ang nakawagtang rabasa, ang nagawagtang, ang nagahikaw sa tao sa iyang tiwala sa Diyos, ang iyang pagsalig sa pulong sa Diyos, ang kahadlok si Darius natin. Do not be afraid, just have faith. Ang kahadlok sa tao mo, nakapasimang kaniya nga supak na siya sa pulo. Hadlok mo siya sa mga drug addict. Punuhay. Hadlok mo. Oo nga, misimang ang iya paghukom na kuyog siya na itong senador nga niingon nga let's do killing in the meantime. Waiting for the time when there will be no more killing, when all these addicts will be wiped out of our country. Ikuyog naman ito sa kahadlok. Pero sa giingon ni Cristo, ito ni Darius, do not be afraid, just have faith. Ang ikating babaw ang inyong tiwala sa Diyos. Kalinti ka na kung kahadlok. Kahadlok. Mo ka na makaingon nga. Musamot mo rin makaingon nga. Mo ka na nakaingon nga. May arang-arang kayo mo rin isang tutungod ang kahadlok. Hadlok man. Yeah. Tungod sa kahadlok, nasimang, isupak na sa pulong sa Diyos. Nawagtang ang gitawag og tiwala sa Diyos. Ang mga gitangatan ni San Pedro, tungod sa siya kahadlok, Mateo 40. Mateo 40. San Pedro, katong kinaliging kahadlok, nung ito na kinangan ng freedom from fear. Ito pa ni Franklin Delano Roosevelt katong dilagdagan sa sakit sa pulong sa Diyos. Presidente sa Amerika, ito karoon Amerika, parang nakalamdagi sa pulong sa Diyos. Ilang presidente. Not the walking on the water. Tungkol sa kahadlok, kung kasama na kaya, pag ginato ni hadlok lagi. Then he made the disciples get into the boat and precede him to the other side while he dismissed the crowd. After doing so, he went up to the mountains by himself to pray. When it was evening, he was there alone. Meanwhile, the boat, already a few miles offshore, was being tossed about by the waves, for the wind was against it. During the fourth watch of the night, he came toward them, walking in the water.
When the disciples saw him walking on the sea, they were terrified. It is a ghost, they said. And they cried out in fear. At once he spoke to them. Take courage, it is I. Do not be afraid. Peter said to him in reply, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. He said, come. Peter get out of the boat and began to walk on the water toward Jesus. So good at taglakaw. So good at taglakaw. Nisugod og lakaw. Doon kay nisalig siya. Saan ang Pilipino? Nisalig na unta. Isugod na sa pagpugtaw. Ilang kagawasan, kaluwasan. Nisugod na unta. Peter got out of the boat and began to walk on the water toward Jesus. Nisugod na. But when he saw how strong the wind was, makahadlok niya, kalisag kaniya. But when he saw how strong the wind was, he became frightened and beginning to sink. He cried out, Lord, save me. Lord, save me. Immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said to him, Oh, you of little faith, why did you doubt? Oh, you of little faith, why did you doubt? Faith, sabi ka was. Ganun ka duda ka man. Oh, you of little faith, why did you doubt? Mara ka nihita po ang mga Pilipino. Ang mga Pilipino, nisiyagi ta. Unsa man ay Ginoo? Ina na, example Ginoo, stupid man yung Ginoo. Unsa man ay Ginoo? Nisambot. Nisambot naman Hinoon eh. Pinatyan eh. The Philippines now is rated as the most unsafe place to live in. Tulad ang pinatyan eh. Nisambot malaki Hinoon. Natislaog naman na Ginoo. Yung mga Pilipino na, Lord, help me. Naupan niya, stupid God. Kasi, stupido. Sige mo kang Ginoo, stupido na. Nisama na ng Pilipino sa isang Petro, nasampil sa Ginoo, stupid God. Ang nyo, ito niya na stupid God. Stupido na ito ka. Lord, help me. Sa naman eh. Pero tinamandag ka ng pagsupak. Supak na magmayong pagtulungan. Ngayong pagtulungan, isupak na magmayong. Stupido na nyo, Ginoo. Ayong pagtuon yan. Wala na. Ngayon mo nasama sa Petro. Lord, help me. Nisamot naman eh. Nisamot na. The Philippines is the world's worst country for workers. Laki daw daog na may mga mahirap. Lord, help me. Stupid God. Sige mong sampit na Ginoo, stupido. Stupid. Saan? Stupido ko. Naglagot ang mga evangelical kung ilang Ginoo, kung ilang stupido. Nisampit sa Ginoo kay napirti naman nagkagulian ng kasama. Excuse me. Iingon naman ng stupido niya Ginoo. Sige mo sampit ng stupido niya Ginoo.
na akong Ginoo mo'y buotan. Ang Ginoo sa kagamhanan buotan. Kaya nisupak man sa pulong ni Kristo. Inyo ha, estupido. Sa may pagsupak. Kasi, yung supak nila. Kaya pagsigduwa, lipat-lipat, papagduwaan ng lisos kabayro, sama. Mahulagway sa katawan, pinipagduwa niya ng lisos kabayro, sa kabuk lisos kabayro, tabunan sa tulog katansan, tulog ato. Ano ko kasugalan na kung nakita ko ba? Mo kanay duwa ron sa sige ingon nga daghang kwarta panghatag o sinos isip panghataan hatag o kasumpot zero sa ito panghatag nila basta kuno mga insurer ka basta kay sige panghatag sige himo kuno daghang kwarta. Pero kinsa may gisaligan ang mga pobre ko excise tax, tanang excise tax. Ini sopa at puno, Ginoo kaniyo maginaon. Ayon nag-apila pobre ay gastuhan sa gobyerno. Ya, para malipat ang mga tao, dagas lang kwarta, daga kwarta ng gobyerno, guminto ang ekonomiya. Sige hatag-hatag. So parera sa lisog, ikot-ikot. Anan sila ko kung mga estudyante magkagaan sa kun. Sa to. Na mga deserving, sa kriteria nila. Apo ng luwag ng mga tagatan. Ang atong ihatag sa katawan, di opportunity, di kwarta. Dos, kan crash, di opportunity. May hatag ang inunta the opportunity ang inunta ang kahimtang na magdala og kagawasan yung hatag hatag kisang rin tagaan katong imong pinili kisang imong pinili. Kung hatag opportunity, terus katong dunay talento, nagka-grab sa opportunity, kabuhat sa mga pulaton. Mo ay maka-ampo kalwasan. Hatag ka. Nga dili angay. Do not give your do not give holy things, so throw your jewels to the hands. Okay, they will just trample it under their foot, and they will turn you against you and break you. Sige hatag. Yan akong gihatagan mga senior citizen dito, mga dunya man. Sa ako na ito patanaw kung bias ka. Mahimo sa inyo ko bias, pero ang kamaturan mao nga ang kwarta sa gobyerno tuyok kinawat, tulis in the sense used in the gospel of the good shepherd. Itong ingon nga, one who climbs over elsewhere, who enters the sheepfold, who enters not to the gate but climbs over elsewhere is a thief and a robber. Gawas mo ng thief and a robber. Anong yung ba? Ikawatan, itulisan sa katungod ang katauhan. Sa may hostisya kung dito. Pag ikawatan sa katungod. Yung itulisan sa katungod asa mga hostisya.
Kaya nga no, ang hustisya, wa mo sa disabti, wa mo pasabot sa ni Cardinal sa nang hustisya. Ang hustisya is sa to, the perpetual intention to give is one, everyone his due, his right. Tungod sa katawan, gihikaw na nila. Dili man, katungod man sa mga pobre nga, mamuyo lang, hindi mo bayad, dili mo hatag. Salmot, amot sa gastuhan sa kagamanan. Katungod ka na nga gihatag sa pulong. Inilagay ang mga Pilipino nahadlok ng kaniya ito, mga drug addict. O ni samot man, mura niya, makaingot ang niarag-arag kay ni samot. Ni samot man. Sige, lagyan po sila ingon nga ni arag-arag ko do kay ang mga drug addict pamatay sige gapon ng adik-adik kaya nga no katong mga adik gusto sa itong matay nila nagmansa-mansa lang kagamhana sa iyan kamot kay katong pamatyo to mo death will not better dos adik katong mga adik ang nangahabilin noon mo nang hila pero katong namatay wa to mga nga nahatlok ng mga adik mahadlok gusto na mamatay no mga nga nag-adik-adik wa siya paglaom ni kalibutan na gusto na lang matulog sa kamatuoran nagmansa-mansa lang sa kamot sa nag-ingon nga buotan ang Ginoo kaya ka na mga adik nahutangan ng buras paglaom gano'n nahutangan ng paglaom kaya wa mo nila mabati ang itawag freedom from want at freedom from fear. Ato pang from nila ng gusto kinangan tagaag freedom from fear ang tao. Tagaag freedom from fear. Ato na tungod sa freedom from fear, tungod sa kahadlok ang tao supak na sa pulong. Gusto niyang sulbahon. So, gusto siya muling kawas ay kahadlo. Hindi niya mahiga. Pinaagis pagsupak sa pulong sa Diyos. Supak ka, duda ka sa pulong sa Diyos, samot ka tislaop. And hindi sa Cebu City o San Vita po. San Vita po. Abot itong kadungog ang atong mayor nga dito sa Davao sa Pinatyanan niya sa nagpahigayon siya sa vigilante. Nahatikok naman siya sa mga badlungon kung nga di ka niya madahan. Nada ka na ito vigilante. Seneta po. Nasulpa. Sige man nagdagharam kaya pinatyanan ng Cebu City. Kaya nga vigilante, tanawa, totoo matay dito sa Bohol. Yung vigilante. Ang yung vigilante, nga mga simbahan na ito, uy, hundogan ng vigilante. Nga nagmayor nga, ade, kung mga ng vigilante. Kung taga-taga na nagsulba ng vigilante, kanya nga vigilante Felix. Kapot-sapot yan. Yan ang itugutan ng mga vigilante. Kung usa sa mga vigilante, yan tao. Nag-escortan siya ang anak, pagawa sa presuhan. Sa mga gidangatan, no? Ngayon, vigilante, drug lord di ay. Di kay drug lord. What di siya mga drug lord di ay kay? Hibaw, di siya ka drug lord. Matod pa ni Aguirre, Tomas Osminya, bilang tak ko na si Aguirre may nag-isgot. Tomas Osminya na drug protector. Karam yan. Pinalanggang vigilante kay
iyang to vigilante siya man nag-escort. Iya man escortan sa iyang anak gikan sa presuhan. Siya protector ato niya kay drug lord man dia ito, drug protector gid siya sa sumala sa giingon di akire. Mo nito kapata to kay tulong sa kahatlok lagi sa kriminal sa Cebu. Isopa ka sa Cebu sa Diyos. Nag-higayon vigilante din Samson. Vigilante. Ngayon, pero tinadaga ng hitman. Din asparo hitman na. Kaya usap na siya mabalakang dagang hitman. Interview siya itong sa lahat. Sa siya kung mabalaka. Nadaga ng hitman. Wakay mo siya mahadlo kung sa ano kasi mabalaka sa una nga panahon Marcos nga na-isparo. Parehaso na nagkaka. Kasi sa panahon ni Marcos nga nagkaka. Ngano man nga daghang na inganyo na karon daghang ng hitman. Ano man. Ang katurong nagpatay ni Rupinta kato si itong pinalagang vigilante ni ang minutag vigilante nga convicted mo to patay ni ko kriminal ko no ang matong nga vigilante mo patay kriminal ko no sa atong mayor vigilante to convicted man ya kato si nagpatay ng Rupinta balik mo to Rupinta kato Rupinta pulihan mo to sa namatay rin nga vigilante dito sa nagaglo dito sa Bohol. Dito itong nagpatay ang Rupinta, tanang ko sa tangan ng daghan ng ito. Itong nagpatay ang Rupinta, sila tingnan langan, nagpaabot sa itong eskorta po ni Miguel, anak mo yun. Eskortan di ka pesuan. Nagpaabot nga, himuong balaanon siya sa mas mayor Davao nga ang patay tao 60 glorify man sa 16 million sa mga Kristiyanos paabot sa to siya ito nagkapatay rin sa habot sa Ermita Barangay Tanod patay po niya itong snatcher ko no pusil po niya. Nagpaabot sa to kay glorify sa Espanyol, si Busete. Eskortan po kasuhan. Muna, tinadaghan ng hitman. Nagpaabot na kano sa sila ba? Himuon nga bayate. Ato katawa mga apet, tinadaghan ng patay niya mga nahitabo karon. Si Manila kasi Pilipinas, Cebu City. Akan kay hitman yung hitabo karon ang ratings Pilipinas niya. The most unsafe place to live in. Mo pa ni kamatuoran niya ang mga tao, dua aglisos kabahero. Dua aglisos kabahero lipat-lipat. Naingon niya, wa man ko mapalaka. Ano mo? Wa ka mabalaka, pero mabalaka ka kung sa wa ka mabalaka sa mga kalingon kay kuwang naman ta. Ang tos na matas kastigos Ginoo. Di ta mabalaka. Hasta alaga sa lanog sa kamingawan, mabalaka kay senior citizen nga sa mabalaka tas kaugmaon sa atong katilingban. Unsa man niya dangatan kung mao nang kakati nga hit nang sige lang pinatyanan ni atong katawan. Tungod sa atong tinawa ang atong pagsalig sa pulong sa Diyos. Because we lost our faith. Tungod kay giingan kita ni Kristo. Why did you doubt? Mayor, why did you doubt? Anong gatuda ka man? Duda ka.
mga kahiwian, mga pamakat. Pero pagduwa lagi ng lisos kabayro, si hatag-hatag, yung nga hatag ako, halin si SRP hatag ko, pero katino, nang ako ginmudab sa gawa, himakyan ako. Pero ang pagkatinood ang imong tinguha siya. Mahinusag ka na milyonaryo, isipon ka milyonaryo sama sa mga dagkong negosyante. Pero ang imong negosyo nas politika. Kung hindi ka mamuhi mo ka sa unggoy nagsapag nakagunit na sa nakagunit taga na itong unggoy, magagunit taga sa unod lubi. Di agin mamuhi, bahalag lagason pa sa iro. Bahalag hitap ang lubo, di mamuhi. Na ikaw mamuhi. Insakto na nahimo nimo ang mga proyekto, buhiin na. Insakto na. It's enough that you're done it. Para kung napalaka ko na sa mga kabalatan, imo ko galingon that is trade, silk business. Aron nadaghan dua bang yung talaga lipat-lipat, dua lisos kabayro sa ingat-aghatag ko niya, cancel itong mga pupul. Eh, kisa may gabayan na SRP. Kwarta mas sigat. Kaya pa akong katawag sa pangwarta. Pangwarta. Hantod ang mga tao nga, tutoy po kapalin tao. Pagwarta, si pangklam, pusilan dito, pusilan, si pangklam, parang kakukwarta sa syudad. Karon na ang duwa ron sa kagamhanan lagi sama sa duwa lisos kabayro, siging lipat-lipat, toyok sa liso, akan si katawhan. Hatag-hatag niya, siging supak sa pulong sa Diyos. Nagapos sa katawhan sa Ebanghelyo niya ito. It's a Jesus makato sa punyo. Gingan lang si Jesus, manunubos o the Prince of the Devil. How can Satan drive out Satan? So may pusapot ito. Ang inyong giharian ni Satanas. And how can this plunder a strong man unless you ties him up? Mauna karon. Gapuso nila katawhan aron ma-plunder mayo. Karon na dako kay gapos katawhan kanang ilang federalism. Na-approve kay mga tao ana samot kagapos. Ngano? Wa na tinuod pa ka, wa na ba eleksyon? Salik na mula sa wa na ko eleksyon, tinuod pa ka ako sa na-approve naman no propose constitution sa federalism. Pa-download ko niya na sa ako secretary at makatiner niya na-upload na baka na sa internet. Tinuod ba na wala eleksyon? Tinuod ba ka na wala eleksyon? Wala na eleksyon. Kung saan man pag-resolve sa conflict, sa pagsupak sa katawhan, sa pamaagis kay kamahanan palitan ron, kanang police power ron nga iingon nila. Ilang dakpod ang tambay kay tungod sa police power ni Iraq, kasi Iraq may naging po ng ordinansa. Yan iangko na sa presidente ng sa police power. Nung na magkaya police power, taka na ka. Doon na kay power of the police. Kung dili police power, kaya police power,
is to enact laws, ordinances. Balik ko na ito. Yes. Para sa iyo ba na nagtuon ng balao dapat natalikaw mo ano. Mutan mo, what is police power? Ngayon, police power is power of the police. Police power is the inherent right of the state to enact laws. To enact laws. Laws na natin diskutan. That is wholesome and reasonable, judged to be for the good and welfare of the subject. Police power to enact laws. Laws. That is wholesome and reasonable. Unya, makasumpaki na ang katawhan o ang kagamanan as to whether or not the ordinance, the law enacted is wholesome and reasonable. Wholesome and reasonable man na. Ingon sa mga publiko, dili man na wholesome and reasonable. Para mas niyo kayuhan, that is for the good and welfare of our subject. Dili man na para sa mga kayuhan. Lalit na conflict na. Kaya katawa, supak man. Yung saan pag-resolve niya na. Sa ilang conflict. Saan pag-resolve ba? Dili pa mga sa pero naasay kahayag nga itong nakita. Saan pag-resolve ba? Yan na ako no. Pag nagtoki. Ang mga katawan. Yawan na may eleksyon. Ang peaceful means to resolve that conflict is through the ballot box. The democratic way of resolving such conflicts is through the ballot box. Kaya, nasupak ang katauhan, pamaagi ng mga ilang pangulo ron, ato sa ballot box, ato na makita dito. Hapit na may eleksyon. Kanang tikuwang biya, supak mo ng iyang ordinansa, ayaw nagputahi. Ilisi na. Sa may ilis na ito, pare, sa bisipin, o ito sa ilisi na. Para makita na supakit mo. That is the peaceful, democratic way of resolving a conflict between the rulers and the subjects. Subjects mo niya dito sa annotator, pero sa Kristohanon nga pagtulunan, masters, the people are the masters. Kaningon man nga, the greatest among you is the servant of all. Katong serbihan, the master, o subjects man diya. Nga lisis. O matumag, huna-huna o pulong sa Diyos itong annotator akong nabasa. Yung sa good, for the good and welfare of the subjects. Mukha na nakadiferensya sa mga pangulo nga nagtuo sa, nagtamod sa pulong sa Diyos. May nga ito servants, masters and servant man, pero nga the legislator and the subjects. Mga ka nakalahin. No? Kita mo kalahinan. The democratic way of resolving the conflict between the servants and the master is through the ballot box. Mo na iyon nga ang federalism kunuan ay ballot box. Awa na eleksyon. Magapos, manangin ko, magapos o sako. And they can just plunder the strong man. Nagsaon na lang pagtulis, pagkawat ang ilang katubo. Nagwa na yung ballot box. Ana ay lae paagi. Para ito sa China, na paagi sa pag-resolbar niya na kung dili sa mass action. Protesta, pero samo. Mass action. Hindi kita protesta. Di ba? Rebellion. Tugoon man. Democratic way of resolving issues like that. The conflict between the masters and the servants is through the ballot box.
the masters and the kinsa kini mga master o the ballot box. Mao nga kinahanglan tag demokrasya gyud. Kan ang demokrasya kay ngano ingon ko si Kristo kasi demokrasya ko maklaro man nga ingon dito nga the greatest among you is the servant of all. Mo na ballot box anha mabati sa mga servant ang kabubuton sa mga master. Ang pulong ang mando sa mga master. Pero wa na ballot box na kinahanglan demokrasya. Na ako ng eleksyon ayaw ng diktadorya o authoritarianism. Unya diha sa atong demokrasya diha may usa ka inunta komentarista nga nag-ingon si Kristo kuno mo'y numero 1 komunista. Ambot lagi ka na komunista wa mo na Biblia. Pero ang naas Biblia niingon di siya nga the greatest among you is the servant of all. Kana anha na nimo makita sa kinabuhi nga o sa kagamhanan nga demokrasya nga namo maminaw sa hunahuna sa katawhan pinaagis ballot box. Pinaagis ballot box. Ang katong ordinansa sa Tigua nga mayor sa Manila o mayon ang mga tao anan na pukana dala anan nila ipakita ang ilang pagsupak sa ballot box. Mahirap hindi ka para mahirap para hindi ka mayaman. Ingon era para sa mahirap, era para sa mayaman. Yan. At turon as ballot box atin eleksyon. Ay nalandila na to buputong ko makabate sa kabataan na ang dili ang pagsupak kinhangan aron dili mahitabo ang gitawag og irrecoverable damage justified sa nanga kinhangan na dili na ta mo paabot nga kanang kagamhanan nga nahimutang sa gitawag na nahisama sa gitawag og castle of sand. Unstable. Di na lang ta magpaabot nga ma-destabilize na ato na lang itong pagundaan. Kay kung magpaabot patagkanus ana mawag tang ma-destabilize. Sige managis ko itong destabilization. Kung paabot pa taon niya, makamugla hinog irreversible damage, mapay-unhan na lang. Sa sadap, kikinhangan, yun. Pero lagi, sabo. Ining alagad sa lanot sa kamingawan. Nagatuo. Abot-abot kinahanglan kita rule of law. Kaya ka ng rule of superhuman being, superday. Rule of law. Pangulong ng mga pahikayon, rule of law. Magwa po yung nakita. Rule of law, rule of the word of God. Magwa akong nakita nga makapahigayon niya na may katakos, makatukan Chief Justice. Hilary John David. Sige. Hinawat ako na ngaliya ako kitang tanan sana kitang tanan mga Pilipino mahimo kahimanan instrumento aron mahimo nga ang pulong sa Diyos magmapungahon sa atong katilingban. Kung ako manamilit sa pag-ingon ang katilingban nga nasayos sa kamatuoran makaangkon og kagawasan kaluwasan ang katilingban nga nagtamod sa malimpungon nga kagamhanan siguradong mahikawan sa kalinaw o kaanayan. Goodbye for now. God bless and thank you for joining me.